Ramon Bautista. Sino si Ramon Bautista? Okay. Okay, si Ari Rivera, kwento mo kung paano ka nagsimula at paano ka nauwi sa paggagawa ng mga ganyang video. Kung na-friendzone ka, meron din dyan mahilig sa bakit. And I understand na ikaw rin yung nag-voice, di ba? Ng mga... Karamihan. Ako yung nag-voice kay Dr. Kelvin, sa matamang babae, yung kay Manuel, ako nag-voice. Gap gid mi trespassing kuno mi kita kuno mi gubot. Yan, may plano niyo. Stop daog. Ato ko katungod gud balugan kita ni.